Okay guys, magandang hapon sa lahat ng ating mga viewers. Nandito pala tayo sa Interlock pala guys, mga Shell Cebus kasama tayo guys. Kaya nakakapag-video tayo guys. Ayan guys, so pag napunta kayo dito is ang daming ano guys, ang daming sale. 10% off, yun ang sale, sale. Daming mga sale doon guys. Nag-sale lahat guys. Sale. Halos lahat sale. Daming sale. Mahirap ano dito guys kumuha ng video kaya nahihirapan tayo kasi mag-isa lang tayo guys. Wala tayong kasama. Ito pala si sir. Yan si ma'am, taga Bugalyon yan. Tanungin natin mamaya guys pagka natsambahan natin siya. Ma-ambush natin siya guys sa interview. Okay guys, nandito pa rin tayo sa SM Tarlac. And guys, kain na kami dito guys. May merienda daw kami guys. Dito daw kami magme-merienda. Okay guys, papasok na tayo guys. May merienda kami guys. May kasama na kami doon. Nagbablog lang ako para sa content. Pwede ko kayo ma-interview ma'am? Alin po? Ma'am, taga rito lang po kayo? Opo, around 30 lang po. Ano pangalan po nila ma'am? Liza na lang po. Hi po. Apelyido po ma'am? Sampang po. Single po ma'am? With sidecar na. With kalipin na si ma'am. Shoutout nyo po yung kalipin nyo ma'am. Hi po, kay DJ po Tawarin at sa family po nila. Hello po. Okay guys, ayan guys. Nakulit na natin si ma'am. Kaso ma'am, naubusan ako ng sticker. Alin po? Naubusan pa ako ng sticker. Sticker po. Sa vlogs ko po may sticker po to. Ayan guys, isusulat na lang natin guys. Yung ano para makapag-subscribe si ma'am. Okay. Okay. Nag-order na si boss. Magme-merienda ka ng boss.